Okay, ngayong araw mga bossing, ang papalitan natin ay clutch housing ng Tmx 155. Kasi may alog na ito. Maingay siya. Tanggalin muna natin itong oil pump gamit ang impact driver. So natanggalan natin. Ang next natin tanggalin na itong castle nut. So kailangan natin dito ng castle wrench para matanggal natin. So gagamit tayo ng impact drive para madali lang siya tanggalin. Guantes. Bigay na, ito ano na yung ano? Yung lagayan mo. So natanggal na natin yung clutch housing. Ito siya oh. Meron na siyang play. Yan. Kaya medyo maingay na to. Pagka nananakbo siya maingay. Okay, ngayon meron tayo dito. Hindi na tayo magre-repeat muna itong gagamitin natin. Sakto na yung may-ari meron siyang extra nito. Nabili niya dati. So ito ayos pa to. Kukunin lang natin yung clutch housing. Okay, so yung lining, yun pa rin ang gagamitin natin, sayang naman. So lining muna, tapos clutch plate. No, ganun lang hanggang maubos yung 5 lining. Plus lining, clutch plate, tapos hanggang maubos siya. May lagay natin lahat. Meron naman ako mga video yung paglalatag nito, madali lang naman. Okay, 4 yung clutch lining, tapos ay 5, tapos 4 yung clutch plate. Ito.
Panoorin nyo lang mga sir, madali lang naman to. No need to explain naman, wala namang kailangan ipaliwanag dito. Kahit sa panonood lang, maintindihan natin yung pagbabalik. Balancing na ito. So dito sa takip, ito yung explain natin kasi medyo mahalaga ito. So dito ikutin nyo lang ng ganyan, oh. Okay, dapat nakatapat yan. Yan. Dapat ganyan ba? Pag sinalpak, dapat ganyan ang pwesto niyan. Okay, makikita nyo. Okay, balik na natin yung cover. So, very basic lang naman tong cover. Maraming salamat. Hanggang dito lang yung video natin. Very basic lang naman itong mga